ilagay ko kasi wala tayong fine breadcrumbs. It's good. Napaso ako Saan? Ano siya? dito. Lagyan mo ng ano? Ointment. Mamaya. Ano siya? Happy? Ito, oatmeal? Mhm. Ointment. Hmm? Paano mo napadali? Sa tubig. Kumakaligay ako dapat. Pandasok sa mga ganun may itlog. Tapos... Yeah. Medyo may... Baka napatay ko. May... Craving satisfied.
Magkano to sa Pinas? 5? No, 15 yata. Oh, wow. Mm.